Grabe. Ano bang date ngayon? Ah, March 31, 2024. Ano bang ngayon, Linggo? Eh, bakit may programa? Ano bang meron? Oh, nandiyan na pala kayo. Well, dahil nandito na tayo, no? Happy Easter po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguera. And welcome po sa ating special Easter episode ng ating Facts First Podcast. Alam nyo po, in-announce po natin last week na magpapahinga muna tayo, no? Mangingiling. At wala tayong live episodes noong Good Friday tsaka Monday, Thursday. At in-announce ko nga po na magre-resume yung live episode natin dapat Lunes, bukas, April 1. Eh, pero bakit kaya bigla tayo nagprograma ngayong gabi? Hindi ko nga rin alam eh. Parang kinati lang ako, ganun ba yun? Bigla ako nagising, tapos sabi ko, magprograma nga tayo. Hindi, kasi ganito po, no? Meron pong latest survey. Lumalabas po na, eto, labas na natin. No? Dikit na po si Vice President Sara Duterte tsaka si Senator Raffy Tulfo sa survey na isinagawa ng Pulse Asia. Okay? Eh, pag-usapan niya natin yan kasi alam ko marami sa inyo interesado rito sa issue na ito. No? Kasi nga ang parang conventional wisdom dito ay Vice President Sara Duterte leading in practically all surveys kung gaganapin ngayon, for instance, ang eleksyon sa pagkapangulo, kaso sa 2028 pa yon. Yun ang iniisip na maraming tao. Foregone conclusion na ba yun na si Sara Duterte ang magiging susunod na pangulo after Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Pero sinasabi ng iba, dapat yata i-harness din yung ibang mga kandidato. Yung oposisyon, mukhang so far, wala pa silang malakas na alternatibo. Iniisip na iba, baka naman pwede si Senator Raffy Tulfo. Naglabas na po tayo ng separate commentary about that. Pero pag-usapan natin itong latest Pulse Asia survey, kung saan lumalabas na dikit na po yung dalawa. Okay? And sino bang gusto yung kausapin natin para sa issue na ito? Mamili kayo. Sige. Gusto niyo ba? Pili tayo. Tanongin natin yung mga guests. Sino ba gusto yung guest natin ngayong gabi? Mamili kayo. Sige na. Okay? Sige, ito na. Ito na guest natin. Iyon, uy, grabe. Magandang gabi. Magandang gabi, Christian. At maligayang Pasko ng pagkabuhay sa lahat ng iyong tigapakinig. Naka 3% ba ako doon sa sinurve mo? 3%? Wala eh. Wala. Wala ako, para kang kwan eh. Hindi. Para kang Comelec. Hindi. Napakagaling napakagaling mag-survey at magbilang ng boto. Hindi, tinanong ko siya, no? Tinanong ko yung isang eksperto na maalam dito sa survey nito ng Pulse Asia. Sabi niya sa akin, mukhang rider questions ito. Ibig sabihin, merong regular na survey ang Pulse Asia at merong subscriber na nagpatanong ng mga tanong na ito. Yan ang sinabi niya sa akin. Oh, hindi ko nababanggitin kung sino nagsabi sa akin, pero confirm po ito, itong kumakalat na survey ng Pulse Asia. Okay? O teka, bago ko po kayo tanongin, Ginoong Secretary Llamas, siyempre mataas po respeto natin sa inyo, no? Sobra. Eh, sobrang taas. Sobrang taas po ng respeto natin. I-rundown lang natin para sa ating mga tagapakinig at tagapanood, no? Lumalabas dito sa survey ng Pulse Asia, again, rider questions daw po ito, no? Ibig sabihin, hindi naman sila nag-survey solely because of this. Okay, Raffy Tulfo, 35% nationwide. Sara Duterte, 34. Basically, it's a tie, no? It's a tie. Hindi lamang ng isang percentage point. Pasok naman yan, I suppose, sa margin of error. Pangatlo, si Lenny Robredo, 11%. Aimee Marcos, 5%. Manny Pacquiao, 3%. Robin Padilla, 2%. Risa Ontiveros, 1%. At saka si Speaker Ferdinand Martin Romualdez, 0.5%. Mukhang lalabas dito si Speaker Romualdez. Ano siya, no? Speaker Ferdinand Margin of Error Romualdez. Kasi pasok siya sa margin of error, eh, no? Bad ka. Easter na Easter, eh. Mali ba sinabi ko? Ito. Huminga ka muna. Huminga ka muna ng konti. Hindi, kaya ako natawa dahil sa tawa niya. Infectious, eh. Tama ba? Pasok naman sa margin of error yan, eh.
Kung signal po tayo, mapapagalit pa eh, no? Anyway, pwede na ba tayo mag-programa? Tama? Eastern na ito. Akala ko ako naman bad eh. Bother ka pala, bother. Then, naisip ko lang kasi, parang hindi tumataas eh, 0.5%. Tama ba? Okay, ito na. Huwag aabutin tayong dalawang oras, kakatawa lang. May the record, nahahawa lang ako sa tawa mo. Yeah, kasi yung problema, parang magpaprograma ng Easter. Pahinga ito eh. Ang sarap ng kain ko kanina eh. Sa trinoma, sarap ng pagkain ko kanina. Biglang may tumapos sa akin eh. Ano sabi? Ha? Ano sabi? Ha? May ginagawa ka ba? Siyempre, nagpapahinga. For the record, ah, yung tumawag na yon, siya naman yung pinorwardan itong resulta na to. Eh dahil wala akong tiwala sa nag-forward, binalidate ko muna sa kinakukulan. Meron ba talaga kong survey? Kasi wala akong tiwala sa hilat siya ng mukha nagpadala nito eh. Baka nagsisi yung nagpadala. Tingin ko lang. Nagpadala, nananahimik, no? So, na-invite tuloy, no? Naging guest. Oh, sige, alisin muna natin sa equation. No pun intended, ha? Si Speaker Martin Revoldez na mukhang margin of error na naman yung nakuha. No pun? No pun talaga? Okay, ito. Ano na? Seryoso na, no? How do you... Game na ba? Teka, nakakaano na tayo? Pag 10 minutes na tayong tumatawa. Problema dito, oh. Ako pa sisisihin yan sa kakatawan niya. Okay, sige na, ito na. Yung unang tanong, no? Is this surprising na tabla si Rafi Tulfo kay VP Sara Duterte sa survey na to ng Pulse Asia na ginawa noong March 6 to 10 this year? Well, from my vantage point, hindi surprising. Dahil na-inform ako ng isang survey firm last January na mayroong similar survey na ganyan ang resulta. At nagulat din sila, pero yung survey na ginawa nila ay basically internal dahil mukhang commissioned. Kaya unless gusto nung nag-commission, hindi nila inilabas yung resulta. Pero hindi ko na sila babanggit eh, no? Unless ilabas nila later, dahil nakausap ko sila kanina at sabi ko ba, katulad ng resulta nyo ito ah, nung yung binanggit nyo sa akin last January at sabi nga nila, oo nga eh. Pero naka-embargo yon, katulad nung yung binanggit ko dati na naka-embargo yung sa Magdalo. Oo, hindi naman nilalabas ng Magdalo, nilabas ni Ronald Yaman. Kaya natulala ito, si Sanit Villanes. Ito ay tunay na naka-embargo. Pero kaya hindi ako nasurpresa na after 2-3 months ay ganyan yung lumabas sa survey ng Pulse Asia. Pero in a way surprising sa nakararami dahil for the past 2 years, eh talagang all alone si Vice President Sara kung tuwing magkakaroon ng survey for 2028. Kung sakali magkakaroon ng presidential election, sinong leading for almost 2 years, laging si Vice President Sara ang lumalabas. Pero nitong mga nakaraang buwan, mukhang significantly nagbago yan. Nagbago yung kanyang klaseng pagiging solo ni Vice President Sara as the highest sa mga survey. No? Ito nga ay pantay. Pero ang tinitignan ko kasi, kahit sabihin mo nga, Christian, na pantay sila, ang significant sa akin ay yung movement of numbers. Eh. Ibig sabihin, very significant yung paggalaw ng numero ni Senator Rafi Tulfo, paakyat. No? Kahit hindi naman ganun ka-significant yung pagbaba ni Vice President Sara, bumababa siya by increments.
No? Bumababa siya by increment. Simula nung siguro mga unang survey na napakataas niya as the most preferred candidate sa 2028. So bumababa siya by increments, pero dramatic naman yung pagtaas ni Senator Raffy Tulfo. No? Kaya siguro yun yung pwede nating pag-usapan mamaya, no? Kung pag dineconstruct natin itong phenomena na ito. Itong phenomena bakit na, mamaya pa? Pwede naman ngayon na. May ano ba? Hindi, gusto ko lang batiin yung na-meet ko kanina sa Trinoma. Mas mahalaga yun eh, kaysa dito sa survey. Sige, sige. Go. Sige. Sino sila? Si Ma'am Criselda, kanina, na-meet ko sa True Value. No? Habang namimili ako ng pambarena, no? Sa pader, no? Dahil specific na mga detalye. Oo, talagang may ibabarena ako eh, no? Okay. Na litrato, pero hindi naman tao. May ibabarena. Okay. Criselda, Ma'am Criselda. Ma'am Criselda, no? Hinahanap niya yung kanyang asawa dahil gusto rin daw magpa-selfie. Gusto rin magpakilala, pero nasa kabila sa ibang bahagi ng Trinoma. Kaya kaming dalawa na lang ang nag-selfie. Okay. So, namigay ba naman sanas? Nga, may mansanas. Ibibigay ko sa iyo bukas. Yung lahat ng mansanas na naipon ko dahil marami na. Kaya, pero bukas ko na ibibigay. Sana walang lason yung mansanas, ha? Wala. Bukas ko ipapadala lahat. Bayong-bayong eh, no? Pero huwag mong kalimutan kung anong araw bukas. Oh, April Fools, no? Yun. Naglolokohan tayo. Okay, sige. Total, favorite word ni Ronald Llamas. Yung ano. Ay, meron pa ba? Sino pa mabatiin? Hindi. Tapos Griselda na yung pinaka-importante. Punta na tayo sa ikalawang mas importante. Okay, sige. Kung nakikinig kayo ng ating podcast, ang favorite words ni Ronald Llamas ay number one, framework. Number two, deconstruct. Yan. Okay. Elephant in the room. Sige. Elephant in the room, no? Elepante sa kwarto. Okay, yeah. Sige. Hindi ba, maraming pwedeng paghimay dito sa Raffy Tulfo at Sara Duterte, no? Kasi nga 2024 pa lang ngayon. So, more than 4 years before the 2028 elections. Pag-usapan natin yung two perspectives dito. Hindi naman masyadong maaga to make conclusions ngayon na miski bumababa in increment yung numbers ni VP Sara Duterte, layo pa eh. Pwede pang tumaas yan. At in the same vein, miski tumataas, sabi niya, phenomenon, no? Yung kay Raffy Tulfo, pwede rin bumagsak pa yan kasi nga, anlayo pa eh. Wala pa nagde-declare sa kanila. A lot of factors would still have to be considered. What do you think? Well, definitely, tama ka, Christian. No? Marami rin ako nakausap kanina na yun din yung kanilang unang reaction. Ay, napakaaga pa. At valid yung ganong klaseng observation. No? Pero in one sense, ay talaga namang napaaga yung 2028. No? Yan yung matagal na natin pinag-uusapan, mahigit isang taon na yung 2028 napaaga. At ang isang casualty nito ay yung Uniteam. Yung pag-unravel, yung pagkakawatak-watak ng Uniteam is basically because of 2028. Napaaga yung bakbakan para sa 2028. As early as 2022. No? As early as 2022. Kaya yes, napakaaga pa, marami pang pwedeng mangyari. Pero yes din na talaga namang napaaga yung next presidential election. No? Yun din naman yung isang phenomenal sa mga pangyayari. No? Aga pa ay nag-away-away na, no? Para sa isang eleksyon na 6 na taon pa since noong 2022. Pero inuulit ko ay talagang napaaga yung 2028. No? Speaking of napaaga, marami pang pwede mangyari. Speaking of napaaga at marami pang pwede mangyari, so nabanggit nyo nga yung pagkakabiyak na Uniteam, no? Isa sa mga significant players ito, if not one of the main players dito sa nabiyak na Uniteam ay yung si Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Eh, mukhang consistent siya na pasok sa margin of error sa mga survey. No? Ibig sabihin, walang dent. Kumbaga, natama ba? Walang dent. Dito sa Pulse Asia survey, 0.5% ang nakuha niya. Kulelat siya. Diba? 0.5%. Eh, pero since 2024 pa lang naman, may pag-asa pa ba si Speaker Romualdez na medyo umangat? Lalo't napaka-significant ng kanyang role based sa mga nakikita natin sa pagkakabiyak ng Uniteam.
Well, theoretically, may pag-asa pa, no? Pero whether that is probable ay baka hindi ganun ka-probable, no? Ibig sabihin, in the realm of the possible, ay posible. Pero looking at the horizon, ay kinakailangan ng napaka-dramatic na pagbabago para siya ay umangat at makahabol dyan sa dalawa. Dyan sa dalawang nasa top nung mga survey, no? Kaya yes, mahaba pa at pero looking at the persona of Speaker Martin ay kinakailangan talaga ng malaki at dramatic na scaling up in terms of strategy, in terms of political narrative, no, in terms of peg, etc., etc. Kaya baka mahirapan, no? Pero kung babalikan ko yung pinag-uusapan natin kanina ay ang kaibahan kasi ay yung Tulfo brand ay parang nagsisimula pa lang eh. Kaya hindi siya kaagad malalaos. Habang yung Duterte brand ay nagsisimulang even by increments ay bumaba. Pero kung titingnan natin si Sara, malaking bahagi ng pagtaas ni Sara ay hindi naman talaga dahil sa kanyang sarili. Dahil sa brand ng kanyang tatay na naipasa sa kanya. At ngayon, nakikita natin na yung tatay ay mas teflon kesa sa anak. No, yung mga binabato sa tatay mas madaling dumulas kesa dun sa binabato sa anak. Halimbawa, yung mga binato na intelligence fund, yung mga binato na confidential fund, yung mga iba pang mga binabato sa kanya, medyo dumidikit. No? Kahit pwedeng sabihin natin hindi ganun kadramatic yung kanyang pagbaba, bumababa siya. No? Kaya kung titignan natin ay yung mythology ni Sarah as herself ay medyo nababawasan at na-expose na talagang yung kanyang pagtaas significantly ay dahil sa tatay. Yung sa Tulfo medyo iba eh. Dahil bago pa lang eh. Kung titignan mo, less than 2 years pa lang na senador si Raffy Tulfo. At yung Tulfo Brothers, at least kung titignan yung mga survey ng iba't ibang survey firms, ay pasok sa Magic 12. Yung isang Tulfo, number one pa. Ibig sabihin, pag titignan mo yung Tulfo brand, ay very compelling, no? At very powerful. At bago. Ibig sabihin, paangat pa lang sila habang yung Duterte brand ay either bumababa by increments o nagpa-plateau or both, no? Kaya kahit maaga pa ay baka iba yung magiging aspeto ng Tulfo brand kumpara sa Sara Duterte brand, no? Okay. Baka magkaiba sila, no? Okay. At ang magiging conclusion ko diyan ay baka magpatuloy yung pagbaba ni Sara by increments at baka tumaas pa yung Tulfo. Dahil nga nagsisimula pa lang. At by all indications, yung brand niya ay nagiging household brand. Kumbaga, maraming mga tao pag may problema o may away, ang kanilang sinasabi ay isusumbong kita kay Tulfo. No, isumbong kay Tulfo. Kahit sa mga barangay, naririnig mo 'yan. Luma na 'yon. I-update natin. Ipapatulfo, ipapatulfo na. Yan, ipapatulfo pala. Ipapatulfo, no? Tama. Kaya Montulfo pa 'yun dati. Oo. Yan ay nagsisimula ng umangat. At ngayon, kung titignan mo si Senator Raffy Tulfo ay calculated at calibrated din yung kanyang strategiya. Hindi siya masyadong lumalantad ng husto. Nagpo-focus lang siya sa trabaho niya bilang senador, no? Banat dito, expose dito, advocacy rito, pero hindi pa talaga lumalabas siya sa pagiging senador. Kung yan ay mag-i-scale up after the midterms, going into 2028, malamang, malaki yung possibility, baka tumaas pa siya. Baka tumaas pa siya. Lalo na kung yung dalawang kapatid niya ay mananalo sa midterm election. Okay. Iba talaga, no? Dynasty agad, ah. Bago-bago, no? Dynasty agad. Teka muna, that's another issue. Pero ano lang, disclosure muna, you're not helping the Tulfos naman, no? In any way sa campaign? Wala naman ganun? Hindi.
Hindi. Okay. Kumbaga ano to, free-willing discussion to, no? Yes. Analysis. Okay. Okay. Kung may sakaling gusto kong tulungan, baka iba. Sino? Si Duterte? Ano, no? Yung Christian Esguerra. Ah, ako? Oo. Mm. Ah, barangay captain. Mm. Okay, sige. Pwede ako maging running mate mo. No? Mag-decision tayo bukas dahil April Fool's naman tomorrow. O pwede, Senador? O ano ba? Ha? Mm. Game na? No, game, game. Hmm. Senador? Hindi, technically, pag tumakbo tayo parang senador, mas yung same ticket, technically, magkalaban tayo eh. Tingin ko rin. No? Pero mas maganda yun. No? Mas maganda yun. Dahil mas magiging makula yung kampanya. Hindi, pero yun yung nature ng ating ano, election sa pagka-senador, di ba? Maski same ticket kayo, naglalaban kayo for 12 spots eh. Oo nga. Lalo na kung masikip. Lalo na kung masikip yung labanan, eh pinagtatalunan nyo yung last 2 seats. Oo nga eh. Ito yung tanong ko. No? Medyo sorry to break the bubble of some people, pero tanongin natin. Eh dahil mataas ngayon sa survey yung Raffy Tulfo, will he be any better? Alam natin yung background niyan, di ba? Oh. Ibang usapin yan, no? Ibang usapin kung will he be any better, no? Kung depende kung kanino mo ikukumpara, kung kay Sara Duterte, tingin ko naman better, no? At least wala siyang taint ng crimes against humanity, no? Mukhang wala naman siyang history ng EJK, no? Mukhang wala naman siyang history ng mga binabato sa mga Duterte. Wala naman siyang Parmali. Wala naman siyang DepEd laptops. Kaya kung titignan mo yung kanyang background, yung kanyang history, ay lalo na kung ikukumpara mo sa mga Duterte, eh baka better, no? Kung yan ang term of preference mo. Pero ito, singit ko lang, no? Eh pero 'di ba sanggang dikit din sila ng mga Duterte before until medyo dumistan sila. So, sabi nga ng iba, eh enablers din kayo ng mga Duterte before. Well, yung dalawang kapatid, no? Si Montulfo at saka si Secretary of Tourism, no? Ang pangalan noon? Babae. Babae natanggal, no? Dahil doon sa isang anomalya yata. Yun yung alam ko. Pero si Raffy, hindi ko alam kung siya ay nadikit sa mga Duterte. Wala akong alam so far. Di ba yung Erwin, dikit din kay dating Pangulong Duterte yan, di ba? No. Hindi ko alam. Mas napapanood ko lang sila sa kanilang programa. May naman tong analyst natin. Wala masyadong alam. Dahil hindi sila nagkaroon ng kwan eh. Hindi sila nagkaroon ng posisyon katulad ni Montulfo at saka ni nung babae. Kakalimutan ko lagi yung pangalan. Wanda Tio. Oh, yun. Kaya hindi ko masabi na sila ay na-identify sa Duterte. No? Dahil yung dalawa na kapatid nila, ang alam ko nagkaroon ng posisyon. Yung isa nga ay envoy yata sa China. Si Montulfo. Parang, yes, something to do with China. Oh, yeah. Tapos si Wanda ay Secretary of Tourism. Honestly, hindi ko alam, wala akong alam na naging posisyon yung iba sa Duterte. Hindi, pero technically, you don't need to get a position to to be a supporter. At, or, diba? Siguro, yung aking ignorance din, wala akong narinig nung panahon ni Duterte na openly na pagsuporta. Lalo na kay Raffy Tulfo. Lalo na kay Raffy Tulfo. Wala akong narinig. I can be corrected, no? Dahil limited yung aking alam dun sa kanilang pagsuporta o hindi pagsuporta. At least yung tatlo na walang posisyon. Hindi na yun. Lang. Pag sinabi ng Ronald Llamas, yun na yun. Okay na yun. Wala nang debate. Oo. May tatanong ko. Pero yung ano nga. Pero baka kasi may narinig ka dahil nasa media ka niyan eh. Diba? Sa media ka niyan, nasa ANC ka. Saka na, parami. Saka na natin i-contextualize siya yung mga Tulfo. Saka na yan. Pag-usapan muna natin itong survey, no? Pero alam natin na threat itong si Tulfo, no? Alam niyo kung bakit? Kasi punta kayo sa TikTok, for instance. Ito sa mga viewers natin. Ang daming mga videos binabanatan si Raffy Tulfo. So, hindi ka naman babanatan kung hindi ka nila nakikita na threat for 2028. No? I'm not saying that he is any better as a candidate. Pero the fact is, he's seen as a threat.
At lalo, lumabas na itong survey na ito. Eh talagang mag-o-overtime yung mga gusto bumanat sa kanya. Ganun naman ang nature ng politics natin. No? Pag umaangat sa survey, talagang babatuhin. Tama ba? So yes. At pag titingnan mo, nung confirmation ni Erwin Tulpo, nung siya ay sekretary ng DSWD, no, ay pinotakti rin siya ng banat. Doon naglabasan, diba? Doon naglabasan yung mga banat sa kanya. No, na before ay hindi naman lumalabas. Mm-hmm. Pero ang taas ni Erwin Tulfo, no? Siya yung number consistent one sa mga survey, number one sa kung gaganapin ng election sa pagka-senador. Yeah. But sabi ko nga kanina, it's because of the Tulfo brand. No? Kumbaga, naging package deal sila. Pwede bang i-deconstruct natin yung Tulfo brand na yan? No? Kasi alam naman natin, maraming reasons bakit nagkaroon ng tinatawag na rise of Rodrigo Duterte, yung frustrations dun sa mga failed promises ng EDSA, yung huminang institusyon natin, yung desperation natin sa isang mabilis na hustisya. Kaya na merong isang, for instance, na kandidato, tatapusin ko yung droga 3 to 6 months, magje-jet ski off sa China, maraming na uto aeste naniwala, no? Pero may kaugnayan ba yung ganun mentality ng marami sa atin dito sa tinatawag nating tool for brand of justice? Kasi I don't know how you define it. Parang ganun, 'di ba? Yung parang quick fix. Papatulfo kita kaysa dumaan ako sa justice system natin. Definitely, no? Kung titingnan mo yung Duterte Punisher brand at yung ipapatulpo kita o isumbong kita kay Tulpo brand, no, ay medyo pareha sila ng lens, yung tinatawag nating populist lens, yung mga tinatawag mo mga quick fix o sa konteksto ng mga Duterte, swift justice, di ba? Kaya nga na-identify sila sa extrajudicial killing, sa tokhang, di ba? Sa Tulpo naman ay ipapatulpo kita, dumidiretso yung mga tulpo dun sa mga kinauukulan para magreklamo, para isumbong, at yan ay nagkaroon ng traction sa mga mamamayan in their hundreds, no? Yung populasyon ng Pilipinas ay 110 million, pero nakatulong sila sa ilang daan o ilang libo, pero yung naging image ay tinutulungan nila yung mas maraming mga Pilipino. No? Ganun din yung brand ng mga Duterte, kahit magkaiba sila. Magkaiba sila ng brand, pero yung lens na yan ay nandun pa rin sa isang tinatawag nating populist lens. No? May mga problema yung mga tao, at sa kanila inilalapit yung problema at gagawa sila ng mabilisang solusyon. Yan ay reflection dun sa problema ng ating estado na napakabagal ng solusyon kung meron. No? Napakabagal ng solusyon kung sakali mahabang panahon pa naman, walang solusyon, kaya tumatakbo sila sa mga ganitong klaseng intermediaries. At nakikita nila, no, na mabilis yung solusyon. At least yung itsura. Itsura ay mabilis yung solusyon. Kaya, in a way, nagkakaroon ng mythology. Diba? Kahit naman yung mga tulpo, aaminin nila, hindi lamang ganun karami yung natulungan nila. Diba? Pero yung mythology ng natulungan nila ay kumalat. No? Beyond what is actual. Diba? At yan ay dahil nga sa kakulangan ng sarili nating mga institusyon, sa sarili nating gobyerno. Yung ganong klaseng weakness, dito pumupunta. For lack of a better term, no, parang vigilante culture. Diba? Or vigilante justice, parang ganun. Vigilante justice. Kaya marami quote unquote, quote unquote yan. Yes, kaya marami sa ating mga pelikula, marami sa ating mga top-notch na mga pelikula ay yung mga vigilantism ang tema. 'Di ba? PJ, no? Dito Lapid, etc., no? Yung Erap Estrada, 'di ba? Yan yung yung matandang Rebilla. Diba, yun yung nagiging malaking bahagi ng ating kultura. At yan ay dahil sa failure ng gobyerno. Naghahanap ang tao ng quick solution, quick justice, tawag mo nga quick fix. Pero bakit naghahanap sila ng quick fix? Dahil wala silang makita sa ating pamahalaan. Wala silang makita sa ating mga institusyon. So, legendary ngayon yan. At alam mo naman yung sabihin ng legend. Diba? Oo nga eh.
Oh. Pero di ba minsan pag inisip natin, actually magandang ano no, case study itong mga Tulfo, no. Pwedeng pag-aralan 'to ng mga academics eh, in the rise of the Tulfo brand of justice, 'di ba? Kasi nga tama eh, parang failure 'yan ng yung parang kawalan ng tiwala dun sa justice system na marami sa atin. Ang bagal eh pag dumaan ako sa ano, sa regular na proseso, eh dito na ako kay Raffy Tulfo. Pag tumawag ako diyan at na-on air ako, eh mumurahin niya yung umaapi sa akin, 'di ba? Yung yeah. Ganun. Halimbawa, yung hearing dun sa mga pulis 2 weeks ago. Yes, yes. Na pinura at sinigawan ni Tulfo yung mga pulis as nag-walk out at galit yes. Na galit si Bato. Diba? Eh, ang nakinabang dun, hindi si Bato. Ang nakinabang dun ay si Raffy Tulfo. Paano yung nagmarka sa mga tao eh? Diba? Sinisigawan, minumura niya yung mga pulis na tainted with corruption, tainted with inefficiency, tainted with crime. At kanyan, parang consistent sa kanyang branding. Consistent sa kanyang branding. At okay. Magaling siya sa performative politics. Halimbawa, nung nagharap sila ni Pia Cayetano at ine-expose ni Raffy Tulfo yung mga reklamo sa DepEd at saka yung mga fake scholars, etc. At dinedepensahan ni Pia Cayetano, eh nilabas niya yung napakahabang papel. Diba? Niladlad niya. At ang dating sa mga tao ay kakampi siya nung mga estudyante. Kakampi siya nung mga guro. Kakampi siya nung mga nagrereklamo sa DepEd. No? Mm. Hindi mo na sigurado kung ano talaga yung issue eh. Ang nakita mo is the image, di ba? Yes, tama. Performance. Oo. Kaya nga tawag po diyan performative politics, no? Galim na, no. Akma-akma yan sa mga artista, no? Which reminds me, hindi ko na lang papangalanan kung sino itong dudulas na naman ako. Senador to eh. Siya mismo umamin sa akin eh. One time, meron daw siyang pagdinig eh. Umamin siya, galing sa kanya to. Hindi ko na lang pabanggitin yung pangalan niya. Naglabas daw siya ng papel, tinakot niya yung guest eh, yung resource person. I have with me a document, ganyan-ganyan. Binablap lang pala niya. Naniwala. Natakot yung resource person. Sabi sa akin ni Senador, hindi niya alam. Blank piece of paper yun, walang lakasulat doon. Sabi, ayos ah, performance. No? Yan ang mga ano, yan ang mga diskarte. Pero na mabalik tayo rin sa Tulfo brand, no? Ito naman, ito, I don't have anything against them, no? Ina-analyze lang naman natin ito, no? Dito sa discussion natin. Pero hindi ba parang ano rin siya? It tricks of patronage politics. Hindi pong dahil hindi ka naniniwala sa sistema ng hustisya, eh kailangan mo ng padrino. In this case, ang tingin mong malalapitan mong padrino, yung Raffy Tulfo. Diba? Yeah. Well, yes, no? Ang kaibahan lang, halimbawa yung kaibahan doon sa mga usual na padrino. Usually yung mga padrino kasi ay mga padron eh. Ibig sabihin, makapangyarihan, mayaman, no? Yun yung one. At ang dating sa mga Tulfo ay karaniwang tao sila. Diba? Yun yung kaibahan doon sa padrino system. Usually sa padrino system, yan yung mga local warlords eh. Yan yung mga yeah. Local wedding lords. Yan yung mga local mayors, no? Yan yung kayang tumulong with their power, with their resources. Diba? Dito, ang ginagamit ng Tulfo, parang kaisa nyo ako at gagamitin ko yung aking programa para sa inyo. Tatawagan ko itong isang general at papagalitan ko. Tatawagan ko itong sekretaryo ng gobyerno at papagalitan ko. Tatawagan ko itong isang police chief. Papagalitan ko o sisigawan ko. Kung maalala mo, si Erwin Tulfo, napasama dyan, di ba? Doon sa general na Yung pinalitan niya, si Bautista, Secretary Bautista. Oo, na dating kwan, no? Na dating general. So, na parang na persona ng grata siya sa mga yung batch ng PMA na pinanggalingan. Nung at diba? Awkward yun. Pinalitan niya yun bilang DSWD Secretary. Oo. So, ganun yung image nila. Hindi exactly padron. Dahil ang kanilang presentasyon ay parang katulad lang sila ng karaniwang tao pero mas matapang sila at mas ipaglalaban nila yung kapwa karaniwang tao nila, no? So yun okay. yung lang yung difference do sa patronage halimbawa na system okay. na system na
Okay, tama naman nun. So, ang tawag nila dyan, basically, ano, clientelism, no? Yung client and patron relationship. Mm. Okay. Pero syempre, we're not taking it away from the toolpost na meron din naman talaga sila natutulungan, no? Pero syempre, ang problema sa ganyang sistema kasi, minsan pinagsisigawan mo isang official pero hindi pala tama, di ba? So, kahiyaan eh, di ba? Minsan ganun eh, nangyayari yan. Kumbaga, hits and miss din naman yan. Ayan. Okay, may nagpapatanong dito. Silang dalawa na lang ba ang dapat pag-usapan? Sara Duterte and Raffy Tulfo. Ito, tinatanong ni Angela Gonzaga. Sir Llamas, question lang ho. Do you think kung tatakbo si VP Lenny, kaya ba niya talunin sila Tulfo and Sara? Teka, ba't ganun yung delivery? Well, kung titignan mo, number 3 si Lenny at 11%. Diba? Kung titignan mo, galing siya sa isang pagkatalo noong 2022 at publicly sinasabi na niya hindi siya tatakbo sa national politics. Pero in spite of that, ay meron siyang 11%. Ang tingin ko rito, baka ito yung solid na pink wave, no? Ito yung solid na kwan. Dahil marami diyan, syempre nag-uwian na, no? Bumalik na sa kanilang mga buhay, pero meron ka pa ring 11%, which is not insignificant, na dala-dala pa rin si Lenny at what Lenny stands for, no? At number 3 siya sa survey. Hindi yan kwal, hindi yan insignificant, inuulit ko. Pwedeng yan yung maging basis kung sakaling tatakbo siya sa national. Na for now, sabi niya hindi, no? Yes, yung tanong mo ay that is within the realm of the probable, no? Hindi lang realm of the possible. Nasa realm siya ng probable na kung mag-i-scale up at maagang mag-organize si Lenny or kung sino man yung papasahan niya nung kanyang brand o nung kanyang simbolo, ay may chance. Dahil 11% eh. Huwag mong kalimutan, nung nagsimula si Lenny tumakbo, was already nung filing ng candidacy nung October. Yes, ibig sabihin, kulang na kulang siya sa panahon, pero nag-number 2 siya at nakakuha siya ng 15 to 16 million votes at nakakuha siya ng mga pinakamalalaking mga rally in recent history, no? Hundreds of thousands, 1.2 million nga nung meeting the Avance. So, hindi siya insignificant. At yung pink wave na yan ay pwede mong gamitin na basihan para mag-build ng kampanya. Kung lalo na kung mas maaga, unlike yung ginawa ni Lenny noong 2021 na nagpasya siyang tumakbo practically during the filing of candidacy, habang yung iba ay mas maagang nagplano, especially lalong-lalo na si Bongbong, no? Lalong-lalo na si Bongbong. Kaya yun yung quick na sagot dun sa tanong mo, na yan ay posible. Okay. Ito, tinitingnan ko rin yung resulta din naman sa vice president, vice preferences for vice president, no? Ito, hindi man surprising, no? Number one, si Senator Grace po. Madalas naman siya mataas, no? Misi quiet siya. Pero how do you explain this? 35%. Pero malaking bahagi pa rin dyan is the FPJ brand, no? Na sabi nga natin kanina, ay bahagi pa rin ng vigilante brand, no? Dahil hindi naman i-deny ni Grace po na yun yung naging kwan, kaya siya nanalo as senator or nagkaroon ng malaking kapital nung tumakbo siya for president kahit siya ay natalo. It's the FPJ brand, no? Pag iniisip mo si Grace po, marami mga mahihirap, marami sa DNE ang naiisip pa rin ay yung kanyang tatay, yung FPJ, no? At again, kasama pa rin yan dun sa lens na pinag-uusapan natin kanina. The Eva Estrada lens, the Digong lens, the Tulfo lens, the kasama pa rin yan dun sa populist lens na pinag-uusapan natin. Oh, tama. Kasi dito sa survey, si Grace po, 36% sa Class D, 27% sa Class E. Taas ang taas niya across NCR, Balance Luzon,
Visayas sa Mindanao. Anyway, VP naman to, no? Hindi naman ganun ka-exciting usually pag tinitingnan ng mga tao yan. Pero ito, correct me if I'm wrong, ha? Kayo kasi yung matalino at maalam dito sa pag-aanalisa, no? Ito, tinitingnan ko kasi dito sa Vice President... Natatawa. Full of deference na nga yung pagkakasabi ko. Pakaisipin mo, 0.5 din ako. Hindi. Eto, may isang 0.5 dito sa vice presidential preference. Ang pangalan niya, Rafi Tulfo, 0.5, no? So, ang iniisip ko rito, ang mga tao, they're looking at Rafi Tulfo for president or nothing. At least, as far as his supporters are concerned. Tama ba? Yung aking simpleton na, na pagtingin. Definitely, definitely. Pero kung titignan mo rin yan, nung parang bin-breakdown mo kanina si Grace po eh, kung i-breakdown mo rin si Sarah at saka si Rafi Tulfo, makikita mo halimbawa sa classes, no? Ang laki nung difference ni Rafi at saka ni Grace sa E, poorest of the poor. Yes, diba? 46% si Rafi. Sa D ay hindi magkalayo. Nasa level ng kwan ng percentage ng error, no, yung sa D margin. Tapos sa ABC ay pulling away din si Rafi Tulfo. Kaya kung titingnan mo sa classes ay significant yung lamang ni Rafi Tulfo kay Sarah. Lalo na sa E na dati ay strong point ni Sarah. Strong point ng mga Duterte. Sa D hindi sila nakakalayo. Tapos kung titingnan mo yung sa mga regions, sa mga islands, no, nagulat ako na ang laki ng lamang ni Rafi Tulfo kay Sarah sa Visayas. Si Sarah, isa sa stronghold niya yung Visayas dahil marunong siya mag-Cebuano, 'di ba? Pero dito ay 20% lang siya at 46% si Rafi Tulfo. No, syempre, sa Davao ang laki niya, no? 72%, no? Versus 18 sa Mindanao to. Pero sa Visayas ay ang laki lang itin, ang mahigit doble yung taas sa kanya ni Rafi Tulfo at definitely lamang si Rafi sa Luzon at saka sa NCR, no? Kaya yung mga numbers na yan ay qualitatively pabor kay Rafi Tulfo kumpara kay Sarah. Ibang usapin pa yung absolute numbers, ha. Ibang usapin pa yung breakdown, no? Yung breakdown. Si Senator Manny Pacquiao na taga Mindanao, tumakbo sa pagkapangulo, 1% dito sa Mindanao, no? Si Robin Padilla, overall 2%, NCR 1%, Balances on 3, Visayas 2, Mindanao 2. Si Speaker Romualdez, 0.5 nationwide, NCR 2%, tapos na-sweep niya yung Balances on Visayas Mindanao ng 0. Mukhang mahihirapan niya umangat itong mga nasa ilalim, no? Pag ganyan, no? Pero kung titignan mo rin, halimbawa sa Vice, si Robin Padilla, ano? Magkaalyado si Robin tsaka si Sarah. Kaya may possibility na mag-team up sila, no? Bagamat malaki pa yung pwedeng magbago, no? May possibility. Pero kung titignan mo si Robin Padilla as Vice, wala siyang value added kay Sarah. Kung titignan mo yung kanyang numero sa mga regions at yung numero niya sa classes, wala siyang maidadagdag kay Sarah. Usually kasi kukuha yung presidente ng vice president na magdadagdag sa kanya kung saan siya mahina, no? Halimbawa sa mga regions at saka sa mga classes. Kung titignan mo yung mga numero ni Robin, wala siyang value added, wala siyang dagdag kay Sarah. Kaya magdadalawang isip si Sarah na kunin siyang vice president kahit magkaalyado sila. At least kung ngayon yung election, no? Kung ngayon yung election. At kung ito yung pagbabasehan, kung ito. Yeah. Ayos ah, lalim ng analysis ah. Hindi ko naisip yun eh. Teka, may naisip na naman ako. Pero salamat ka kahit grudgingly, parang compliment eh. May naisip na naman ako. Tumaas na ako from 0.5 to 0.7. Oo. May naisip na naman akong hirit eh. Kaso patawa ka na naman eh. Huwag na, babe na ako. Makabuti na naman tayo ng 15 minutes na tumatawa niya. Tinitingnan ko kasi yung margin. Ganun po kasi sa mga nanonood at nakikinig. No? Pag binabasa niyo yung survey, tingnan niyo yung margin of error. No? Para makita niyo kung meron talagang batayan para sabihin lamang o naiiwan ng isang kandidato. No? Pero kung 0.5, mahirap. Pasok sa margin of error. Huwag na natin mag-usapan yun.
So kailangan lumampas ako ng 3% para hindi mo ako masyadong pagkawalan. sabihin ng troll na ano na product. Sir, pinagtatawanan yung kaaway natin. Kakambi ba natin yung dalawa to? Eh, mas pinagtatawanan natin yung ating mga sarili. Baka mas pinagtatawanan sarili po namin yung pinagtatawanan namin. Yung llamas, siguro hindi na lang nilagay dito kasi sayang sa espasyo eh. Masya, pagka-presidente, 0.0002. Hintayin mo pag nagpakilala ako bukas. Abo. Hintayin mo bukas. Pag nagpakilala ako bukas, kung hindi, saan ako tatakbo. Hindi ilalabas ang Pulse Asia yan kasi sayang yung papel. Pero sigurado ko, mas mataas naman ako kay Harry Roque. Sa ba, senador? Senador ba? Kahit saan. Okay. Ito nga pala, dito lang ba kayo nung ano, nitong Holy Week? Dito lang sa Metro Manila? Oh, dito lang. Pamutol-mutol lang tayo dyan. Ah, pamutol-mutol. Siguro nakita niya ilang mga, ano, no? Ilang mga paalala. Ito napaka-useful, no? Kasi nagda-drive ako dyan sa may Katipunan area. Nakita ko yung ano, yung at least nakita ko talaga, no? Ang laking tulong sa akin. Merong malaking banner doon, Senator Bongo. Ang laki ng picture niya, tapos sabi, ingat sa biyahe. So Holy Week. Ako bilang motorista, ang laking tulong sa akin noon kasi hindi ako mag-iingat kung hindi niya sinabi. Eh dahil sinabi niya, nag-iingat ako. Tapos nakita ko sa social media, meron din pala yung Camille Villar, no? Ingat sa biyahe. So sabi ko, I'd like to take this opportunity itong programa natin ngayong gabi. Isa po to sa mga reasons bakit tayo nagprograma ngayong gabi. Happy Easter, no? Easter po. Gusto ko po kasing pasalamatan at saluduhan yung mga ganyang politiko na hindi po ginagamit yung okasyon ng Holy Week para umepal, no? At salamat po sa paalala ni... Talaga nang ingat po ako. Maraming salamat. Ilan po yung sa akin, ha? Salamat, kahit nag-epal sila. Epal ba tawag doon? Hindi, at least, di ba? Nakakatulong yung ganyan. Oo nga, epal pa rin. No? Sabi, ingat po sa biyahe. Ang laki ng picture ni Senator Bongo. Isang paalala mula kay Senator Bongo, Mr. Malasakit, bisyo ang magserbisyo. Oh, di ba? Ang laking tulong nun. Kasi kung hindi nila, walang nagsasabing gano'n, hindi talaga tayo mag-iingat. Yan. Okay na, nakapagpasalamat ka na kay Bongo. Okay. Salamat po. Thank you po. Yan, salamat po. Okay, ano po ang pag-uusapan natin? Senador. Di ba may resulta rin yung Senador? Meron. No? Ang kaibahan lang dito, Christian, no? Pag yung, pag mas kaunti yung sineserve, halimbawa, President, Vice President, mas mataas yung level of accuracy. Hindi ko sinasabing accurate. No? Pero mas mataas yung level niya kesa dun sa survey na mas marami. Mas marami yung involved. Halimbawa, Senate. Halimbawa, kung titingnan mo yung mga lumabas na mga survey sa Senate, parang magkakaiba sila na masyado eh. No? Parang magkakaiba sila. Tingin ko, pag tinignan natin yung mga survey halimbawa sa presidente at sa vice, baka hindi ganun kalaki yung pagkakaiba kumpara halimbawa sa Senado. At least this early. No? Paano ang filing of candidacy pa lang sa Senate ay sa October eh. At magsisimula yung kampanya mga bandang Pebrero. Diba? Eh itong sa presidente, 2028 pa na medyo maaga yung mga survey. Pero dahil kaunti ang involved, tingin ko mas tumataas yung level ng accuracy. Hindi ko sigurado, no? Pwedeng tanungin mo yung mga gumagawa ng mga survey na may mga mathematicians, no? Merong mga professor. So may science talaga. Ako wala akong science eh, pakiramdam lang. Tawag niyo Wido. Oo. Wini Wido. Yeah, binibilang ko eh. Dito sa survey ng Pulse Asia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 16 ang merong statistical chance to make it to the Magic 12 kung ang eleksyon ay gaganapin noong March 6 to 10. Ang nanguna dito sa survey, Erwin Tulfo. Although consistent to no, sa mga survey, Erwin Tulfo talaga nagtatop. And I think that's the reason yung binanggit yung kanina na Tulfo brand. Dito sa Otto, mukhang, ayan, taas oh. First to third places siya. Rodrigo Duterte, 47.7%. Bongo, mukhang hindi na niya kailangan magpaalala sa biyahe na mag-ingat. Ang taas naman niya sa survey.
Pia Cayetano. Oo nga, no? Same people din to, no? Ito rin, no? Ito, tinyo. Abby Binay. Yan yung medyo significant dahil hindi yan nakakasama doon sa mga previous survey. Oo. Miski hindi sila, di ba, may away yan within the family, no? So pagkakatama ba, hindi sila in good terms? I don't know, ah. Kung, oh, very diba? Public, very public naman yun, eh. No? Oo. Pero ibig sabihin, yung binay. Kawawa nga yung tatay, eh, di ba? Nung nakikita mo yung away, very public. Sa harapan ng tatay. Kaya, At least yung Binay brand, no? Nandyan pa rin pala. Yeah. Mm. Pero tinan mo, yung ang daming ano, ilang kandidato? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Nasa 6 to 16th place, di ba? Ibig sabihin, masyado masikip, no? Dikit-dikit. Yes. At kung titingnan mo, kahit yung labas ng 12, no, ay malapit siya. Di ba? Yung apat na labas ng 12, yung hanggang 16, ay statistically, tayo sila dun sa mga nakapasok, no? Na number 11, number 12. So tama yung sayo mo, very tight talaga. Pero inuulit ko, kung titignan mo yung ibang survey, medyo malaki yung difference. Mm-hmm. E pag ganito, parang walang puwang to para sa newcomer, no? Although si Kuya Will, no? Willie Revilla, 25.9%. Nasa saka 10 to 17 places siya. Saka si Willie Ong. Medyo Willie Ong, oo. Oh. Ito pala si Doc Willie Ong. Di ba usually, ano yan, yung pag tumatakbo ka every election, tapos tumataas yung number, that's a good sign, di ba? Tama ba? Well, yes. Dahil yung pan mo, yung name recall, alam mo naman, napakahalaga ng name recall eh. Dahil maraming tumatakbo eh. So, kailangan magmarka ka. Not only as a brand, kundi as a name. Kung tumakbo ka ng dalawa o dalawang beses kahit natalo ka, eh value added sa iyon, no? Ibig sabihin, hindi ka na masyadong magtatrabaho para dun sa name recall. Ang tatrabahuhin mo na ngayon yung iyong brand, no? O yung conversion. Isa kasi ang hirap ipagsabay nung dalawa eh. Name recall at saka yung both conversion. Name recall at saka yung brand. Ngayon, kung okay na yung name recall mo, pwede ka na mag-focus dun sa branding, no? At saka sa both conversion. Doon po sa mga viewers, ganito po yan. No? Magmamagaling lang po ako ng konti. Kunwari, si Ronald Yamas, nag-declare tomorrow, April Fool's Day, natatakbo siya sa pagka-senador. Ang unang tanong dyan, kilala ba siya ng mga Pilipino? O gano'ng karami? Yun po yung awareness. Mm-hmm. Ngayon, doon sa mga nakakaalam na merong ganyang tao, Ronald Yamas, ilan po rin yung boboto sa kanya sa pagka-senador? Yun po yung conversion. Iba pa yon. Oo, iba pa yon. Kasi pwedeng kilala mo yung tao pero kinasusuklaman mo, kinamumuhian mo, no? or ang tingin mo pang SK lang. Ayan ka na naman, no? Hindi naman ako nagpapapata. Ito, yan. Eh, ganun po kasi na yung mga kandidato. No? Kilala mo pero hindi mo talaga magustuhan. Eh, no? May mga ganun kandidato. No? Tama ba yan? Oo. Miski anong gawin mo talaga. Kahit anong klaseng gising mo, talaga hindi mo iboboto. Oh, miski magsasayo yan sa harap mo, magkakanta. Pasok pa rin siya sa margin of error mo. Talagang magtatapos ng episode mo sa margin of error. Tingin ko yan. Ang tawag yan sa narrative, kumbaga sa writing, tinatahi mo sa dulo yan eh. Oh, how you began. Okay ba? Oh. Ang haba ng episode. Pag isang oras na naman. Parang episode na sobrang biglaan ha. For the record, alas 7 ko na siya sinabihan eh. Boss, anong ginagawa mo? Eto, kumakain. O mamaya tayo, ganun. Ganyan tayo dito. Ah. Ano, okay na ba tayo? May pinorward ako eh. Dapat next time pag-iisipan ko maikin. Na? Kung magpa-forward ako. maganda yung topic eh. Biglang babanda pala sa akin. Ganun na yun. Pero minsan may mga kilala ako nagpaparamdam yung pala gusto mag-guest eh. May mga ganun eh. Oh. Pagbigyan mo naman.
naman. Ah, depende sa news value nila. May words of wisdom, no? Madali kasi may words eh. Yung wisdom minsan wala eh. Basta hindi ka pina-blind item. Tsaka hindi elemental. Pasko ng pagkabuhay po ngayon, ha? So, bagong buhay na kayo, no? Huling tanong para kay Mr. Ronald Llamas. Ito, importante po ito, no? Ano lang po? Magkakaalaman, ha? Pwede ko na ba itanong? Panghuli lang. Pwede. Dahil hindi naman ako nabibigla sa mga tanong mo. Okay. Do you, Ronald Llamas, renounce Satan? pwede bang pag-isipan ko, sagutin kita bukas. Yan po, ang sagot lang po niya mga kaibigan, I do lang, I do. Pero, hirap eh. Bukas. medyo pag nilaya ko. Pag nilaya ko muna. Pag-isipan mabuti, ha? Do you renounce Satan? Okay? Yung isang di natin natalakay ay, ano ba yung makaka-apekto dyan sa mga surveys na yan? No? Ayun, oh, sige. Akala ko tapos na tayo. O game. Halimbawa, may possibility kasi na itong bagong patriotism na nadidiscovery natin at itong tumataas na galit dito sa China ay maging isang significant election issue. Na hindi siya naging election issue nitong mga nakaraang election sa ating kasaysayan. No? Hindi siya issue. Ngayon baka sakali. Dahil medyo yung recognition, yung emosyon, alam mo naman ang election mahalaga yung emosyon eh. No? Yung mga emosyon dito ay pwedeng pumunta ron eh. At yung iba na hindi pa tinatamaan, yung ibang mga pro-China na nandyan sa mga kandidato na hindi pa ay baka magsimulang tamaan, no? Pag ito ay nagsimulang maging election issue. Itong usapin ng China. Ikalawa, ito hindi ko sigurado, pero dati kasi hindi significant yung ICC eh. Pero ngayon, may almost 60% na nauunawaan na ako na yung ICC at medyo sinusuportahan na. Pwedeng, hindi pa naman siya, pwedeng long stretch pa rin ito kumpara halimbawa dito sa China issue, sa West Philippine Sea issue. Pero kung tatrabahuhin ito, baka maging election issue rin ito. No? At ikatlo, syempre, yung sa sikmura, yung mga consumerist issues tungkol halimbawa sa utilities, taas ng kuryente at saka tubig, tungkol halimbawa sa inflation, napakataas pa rin ng food inflation, no, etc. ay pwedeng kung i-consolidate ay makaapekto sa mga kandidato naman ng administrasyon, no. So may mga bagong mga issues na pwedeng maging significant going into the midterm election na hindi naging significant in previous elections. Tama yan, tama. Oh, I agree. Kasi nung mga nakahuling election cycles, talagang unfortunately, hindi issue sa mga tao yung West Philippines. Yan, oh. Well, tinan natin. Ngayon kasi napakagarapal ng pambubuli ng China at yes. Garapal din ng ginagawa ng ilang mga politiko dito sa Pilipinas, ilang mga kolumnista sa pagtatanggol, di ba? Baka naman, people would start caring and see that as an election issue, no? Yes. Dahil usually yung mga frontliners natin sa mga surveys, usually yung nakaka-evoke ng emotion, di ba? At sa ngayon, yung West Philippine Sea issue ay nakaka-evoke ng emotion eh. Kaya kung sino yung magdadala nito at kung sino yung tatamaan nito, ay pwedeng maapektuhan going into the midterms. Kung titignan mo yung spectrum ng tinatawag nating populism kanina, malaking bahagi niyan vigilantism, no, quick fix, no, quick solutions, nasa realm niyan ng spectrum ng emosyon eh. Yung mga cognitive, yung medyo intellectual na nagsusuri, etc. hindi ganoon kataas sila usually sa survey, nasa bandang dulo yan o labas. Pero yung mga nakaka-evoke ng emosyon at naaalala mo yung emosyon na yan in identification sa tao na yan, usually sila yung matataas. Okay. Teka lang, medyo ang dami nagko-comment dito, sige bo na lang. Totoong tao ba kayo? Baka naman, baka naman,
Ang dami nagbabanggit dito ng Gibo eh. Ano ba kayo? Baka naman nakausap lang kayo ni Gibo ah. Parang ginagawa ni Llamas dito. May mga kinakausap ng mga... Well, mukhang, mukhang kwan. Yung mga ibang mga nakausap ko na nakilala siya at malalapit sa kanya, mukhang may plano. Mukhang may saan? Plano. Sa pagkapangulo? Well, for now, sa pagkasenador. No? Tumakbo na si Gibo for president 2010, di ba? Siya yung siya yung binasbasa ni Gloria Arroyo. At ni Kibuloy. Oh, gandang basbas no? Kibuloy and Gloria Arroyo. Teka lang, ito to may pahabol sa'yo. Si Eugene Keeler, honest to goodness opinion without hope. Does Mr. Llamas actually think the public will vote more intelligently in the next elections? Or would it be just a little better than before? Oh. It could be. It could be a little better than before. Halimbawa, dito sa sinasabing ko na anger dito sa China, itong sinasabi ko na new patriotism, no, yung nare-rediscover natin yung ating pagiging isang bansa at isang Pilipino, kung merong mag-harness niyan, pwede yung makadagdag dun sa mga, in a positive way, sa ilang mga kandidato going to the midterms. Doon meron akong nakikitang element of hope. No? Bagamat hindi pa naman yan talaga fully recognized, pero merong indications na posible yang maging election issue. At okay. For that, ay nakakaroon ako ng certain element ng hope na it could be different for some. No? For some. Okay. Lalo na against dun sa mga makapili, mga traidor, no? Na mga pro-China. Ah, okay. Marami ba sila? Teka, bibilangin ko. 1, 2, 3, 4, 5. Baka 6 dun sa mga nakapasok sa survey. Uy! Patrospecific naman. Tinanong mo ako eh. Tinanong mo ako. Tinanong ako numero, di ba? Hindi ko naman sinasabi yung makapapasok sa survey. Sinasabi ko in general. Alam mo yun? Pwede naman. Wala naman akong binagkit ang mga pangalan. Kalahati lang naman. Ang specific naman, oh, grabe. Next time, huwag mo akong tatanong eh. Ganun ba? Yung sagot. Ganun ba? Oo. Eh, di ba, bakit pwede bang suportahan ng, kunwari on principle, pwede bang suportahan ng China yung ilang mga kandidatong gusto nila? Kumbaga, pwede ba sila magtanim o mag-develop ng tinatawag na Manchurian candidates? Pwede ba yun? Manchurian candidates. Plural. Sabi S. Pwede ba yun? Posible. Dahil nasa gitna tayo ngayon ng tinatawag na great game ng mga superpowers. So, hindi ako magugulat na mag-i-invest sila, hindi lang sa isa, hindi lang sa dalawa, kundi sa mas marami. Para kung sakaling sumobla yung dalawa, eh meron pang dalawa na posible. In this case, nakikita ko lang dun sa mga 12 na pasok, baka mga 5-6 yung posibleng Manchurian candidates. Specific? Manchuria, no? Oo. Sige, sige. Kaya kailangan medyo ano, maging mapanuri ang ating mga butante. Mag-isip-isip. Yes. No? Napakagara pa na naman ang ginagawa ng mga yan. Eh, iboboto nyo pa ba yung... Sobra naman. No? Sobra naman. Huwag naman natin iboto yung mga traidor. No? Tsaka dapat wag short yung memory nyo. Baka ngayon, or nung nakara-administrasyon, grabe yung pagtatanggol nila sa China. At pag-Eurox interest. Tapos biglang... Kung nakasuot ng t-shirt ng West Philippines. Oo. Yung mga na posible ay tumatalon sa basketball game. Specific din. Ah, may nangyari ba ganun? Sabi ko na naman posible. Hindi ko naman sinasabi na actual. No? Na, sa, ano yan? Kung baga nanood ng basketball game, ganun ba yan? No, tapos may suot ng West Philippine Sea, tapos tatalon-talon. Baka sa mga parating na FIBA games. Hindi ko sinasabi ito sa mga nakaraan na FIBA games. Okay. Well, kanya-kanyang trip yan, no? Oo. You can make a fool of yourself if you want to. Ayan. Okay. O sige, maraming salamat. Happy Easter. Hindi mo na tatawin kung sino yung anim. Hindi na, okay na yan. Oo. Masyari tayo maraming kaaway. Sabi ni Satanas, gumagano si Satanas, oh. Yan ang gusto ko, eh.
pag magawa ng kasalanan. Bukas, sasagutin kita. Bukas? Ah, tayo na naman mabukas? Hindi, yung tanong mo kanina. Ah, yung ano, do you renounce Satan? Pag-isipang mabuti, ah. Mahirap kasi yung tanong na yan. Talaga ang hirap, no? Oh, mahirap. Okay. O, sige. Pero kasi maging hipokrito katulad ng iba. Sino hipokrito? Okay. Hindi ko rin masagot masyado yan. Mahirap eh. Napaka-regular ng nakaluhod. Pero sa iba palang fallen angel ang dadasal. Tapos yung cross baligtad. Okay. Sige. Maraming salamat, Mr. Ronald Llamas. Thank you for joining us tonight. And happy Easter to you and your family. Happy Linggo o Pasko ng pagkabuhay, Christian, at sa lahat ng ating tinapakinig. Kahit doon sa mga 0.5%. Okay. Sige. Ayun, maraming salamat si Mr. Ronald Llamas. Pumanat pa, no? Papaalam na lang eh. Pumanat pa eh, no? Grabe. Okay. Anyway, happy Easter sa inyo. May mga babatiin lang po tayo, no? Binabati natin si dating Finance Undersecretary Shelo Magno. Nag-comment siya kanina, nag-message siya akin, no? After niya makita na, hala, may Fox First Live pala mamaya 8:30. Sabi niya, intermission number ako. Magaling pala mag-saxophone itong si Professor Shelo Magno. Minsan nga magpapademo tayo. Napapanood ko sa social media niya, pinopost siya. Nagsasaxophone siya, no? Grabe. Iba talaga pag talented, no? Ayun, si Menchie Mizuno, hi sa'yo, no? Kumusta yung lecture dyan sa Japan ni Professor Shelo and Professor Barry Gutierrez? Ayan. Maritaan mo naman ako dyan. Tapos, ito. Binabata rin po natin si dating deputy, overall deputy ombudsman, si Art Karandang. Ayan. Maraming salamat, sir. Nanonood po si Attorney Art Karandang dito po sa ating programa. Maraming salamat sa inyo. Okay? Tapos, binabati rin po natin yung buong pamilya. Ayan. Okay? Tapos, shoutout naman kay Jo Malapit. Ayan. The amazing woman and Faxnatic who never misses an episode and got me watching Fax First with her. Salamat po sa pagtaguyod ng independent journalism. Yan po ay mensahe galing kay Denise Fontanilla. Ayan. So, shout out sa iyo, Denise, at sa iyong mommy, si Mommy Jo Malapit. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. They're watching from France. Ayan. Tapos, si Ai Bakilod. Ayan. Watching from Thailand. Ang message sa akin. Shout out din po sa inyo. Okay? Sige. Pahinga na tayo. Shoutout sa'yo, Aldrin, Christian, Dayawan. Yeah, maraming salamat sa'yo. Bukas, ang topic natin, iisa-isahin natin yung mga sinabi ng Chinese Embassy. No? Meron silang pinost sa kanilang social media account. Sinasabi, sino ba nagpo-provoke ng gulo dyan sa South China Sea? Di ba? Yung mga ganon. I-contextualize natin lahat yung pag-uusapan natin yun. At ang guest po natin bukas, si Justice Tony Carpio. Tapos we're also inviting in the coming days si Professor Jay Batumbakal. Okay? Kasi alam nyo po, pag mayroong talagang disinformation na kinakalat ang China, kailangan i-correct po agad kasi baka may maniwala. Okay? Sige po. Maraming salamat sa inyo and happy Easter to everyone. Ako po si Christian Esguera. Maraming salamat po. See you tomorrow.